Paborito. Puso Rubio. Paborito. Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito. Ordaneta. Paborito. Tanjadilya Sis. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning! Naimbag alda bigat kada kayo amin, apo. Maabigya kabasan Pangasinan Dagupan. Ago lalamat na Lunes. Wadyati lalamat yung mga imparuntal na sari balita isyo tang komentaryo ni Pangkaradsari Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kalop kanta ba yun? Sari kapaborito yo, amigo yo. RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Kanta ba iti the technical side? At sa ago na Lunes, petsa 16 la tatong talagagi kat bulan na Hunyo taon 2025. Sa manangaro lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. And the only one, Engineer Nixon Dakal. Belated Happy Father's Day, ha? Belated Happy Father's Day. At amin, dari tatay, untan mo si ka-partner. Yes. Tan sa may duwaran partner tayo. Yes. Tan si Sir Joey Baby. Lingwanan mi ng partner ko noon Biyernes. I-greet mi kayo na Happy Father's Day. Kanyan umbawi kami natan. Karuman matlabat ingan. Sa bagay, karumamat nilabat. Kanyan agni late tanto. Actually, wala niray kin. At ongoing ni so celebration gatsaran kaplusan. Pati dyan sa social media, untal na so sharing na sara may pictures. No inarso na karda. No siya pa'y kaulup da. Ay iray tatay, angan, at saray restaurants, no dinan man so nakarda, karuman, kanyan sigurado, karuman na numot, iray pananganan. Wala rin kinatan late celebration. Wala rin late celebration. Para number 2. Ay, antuman. Para number 2 siya niya. Mikadwan agaw, ha? Wala rin may advance celebration. Advance celebration. Pero karuman para number 1. Joke only, joke only.
And Sain Ago matatatang tanagagik, it's the opening day. Oy! Opening day klase at amin niya pampubliko na eskwilaan. At wala ray pampribado na eskwilaan mo at aki bansagla. At Sain Ago, singaditan at Binmalay, Jad Binmalay Catholic School, aki bansaglara, Jad Dagupanay, walay sa kay eskwilaan. Kulang na bitlamay ngaran na sa eskwilaan pero sa uniform da duyaw. Doyaw. Oo. Nick, nanibago ako partner dahil syempre pag umaga, ako lang yung gumigising ng maaga. Pero ngayon naunahan akong gumising Oy. ng nanay ng aking mga apo. Oh. To prepare, di ba? Yes. Dahil unang school days, di ba? Yes, unang school days, unang araw. Kaya ayaw nilang malate. At hanapin pa daw yung mga kwarto, classroom, kung saan, di ba? Ganun naman talaga eh. Oo. Very, maganda. Actually, may mga bagong panuntunan ngayon na in-implement ang Department of Education Kapaborito RJ. Singasayay at sa may circular memorandum ng Secretary Ed Angara. Sa kwanto dyan, all learners shall only submit a birth certificate once, maminsan labat, throughout their stay in basic education. Oh. Yanggad K-12, Kapaborito RJ. Dapat lang kasi yearly kumukuha sila sa hindi allowed yung di ba? Yung sa munisipyo, kailangan sa NSO pala BSA. Yes. Oh. Pero naman bilang padalan ti Kapaborito RJ, no minsan at abote agaw, o mi kadway agaw, kwantura, the most is tatloy agaw Kapaborito RJ, and this ka makala na sa may birth certificate mo uno NSO bilang itan. Oh. Sa ibabaga nata na sa DepEd, Maminsan laban. Yeah, numamin bilang at agni available irarata niya birth certificate anto walay arom iraya secondary documents. Oy. Yan ay yan I like i-submit that. upon Yes. enrollment. Kasi atan sumaka-delay maminsan, Oo. di ba? Oh. Sige nga bilang susamay national ID Oy. or any primary government ID. Sige nga driver's license, passport, postal ID, etc. Okay? Noong kapumatan, may certificate of live birth manlapod local civil registry. Yun na yun. Pwede na yun. Oo. Ha? Oo, kasi yun din naman yung original eh. Di ba? Oo, Yes. okay yan. I like that. Yes. Maganda yung pinapadali na yung mga requirements Yes. dahil diyan na nagkakaroon ng abala. Yes. Naman bilang kapumatman, say other requirements, secondary documents na nakaukulan, submit yo marriage certificate. Oh. Ano ang kaputan? PhilHealth ID. Ano ang kaputan? PWID. Basta kung anong mayroong ID siguro na valid ID. Yes. Sa'yo. Naman bilang, ang kapoy ID ang gansa ko Ito ka, bungkalot. Bungkalot. Sa tawag doon sa Bugkalot. Bugkalot. Oo. Sarap to may barangay certification that could establish the child's identity. Oh. Kaibalatan sungaran na sa ugaw, date of birth, sex and name of parents nasa may ugaw. Isa naman bilang man-execute kayo na sa may affidavit of undertaking na saray ateng. Si kayo ateng nasa may ugaw. Yaman ugaw, anak yo. Okay. Salamat naman at pinadali na Yes. yung mga ganyan. No, ayalamat. If upon an enrollment, the learner is determined to be a foundling, an NSO or PSA issued certificate of foundling may suffice as a substitute for a birth certificate. Ganda yan. I-connecta ko lang, Kapaborito Joseph. Sana ganun din sa, balikan natin yan kasi yan ang main topic. I-connecta ko lang na sana ganun din sa sa pag-apply sa trabaho. Na sana una na yung medical. Kasi kung minsan, 'di ba, natapos mo na lahat. 'Di ba last yung medical, tapos bumagsak ka. Ayun, wala. Oh, 'di ba? Sana una yung medical na rin na i-required. Para pag fit ka talaga sa trabaho, then yung mga other requirements na to be to follow. Kaysa yung 'di ba, kinuha mo lahat nag-training ka lahat. Tapos bagsak ka sa medical.
Hindi yun ka ang rin makakapasa. napakahirap. Yun ang napakasakit sa Oo. mga mga nagkukwento sa akin Oo. ng kanilang kapalaran. Nako. Ba't hindi ka pa nakapasok until now? Bumagsak ako sa medical. Nako. So sana yun na yung medical. Oo. Kung po pwede sa mga ito suggestion lang. Mm. 'Di ba? Tulad niyan para madali, para mas magaan. Mm. 'Di ba? Kaysa gumastos ka, nag-training ka, Yes, 'di ba? oo. Kinumply mo lahat, Oo. tapos babagsak ka lang pala sa Oo, medical. nako. Oo. Yan ang napakahirap. Yes, tulad yan. Sana ganun ha. Kasi ngayon, 'di ba, ang problema naman ng mga magulang yung birth certificate. Yes. Dahil ang ino-honor ngayon yung galing ng dati NSO, ngayon PSA na ang tawag, 'di ba? So ayan, pinadali na ang daming mga pwede na mga government IDs. Yes. So yan po ang pinakalas kung wala yung baptismal certificate. Ayun. Pwede yun, di ba? Yes. Mayroon din yun, di ba? Oo, proof of kwan din yun, Oo. identity, yung I baptismal like certificate. that. Gusto ko yan. So, ito yung mga bagong panuntunan ng DepEd patungkol sa mga documentary requirements. Yun. Documentary Ganda requirements po Kasi yan. maalala ko yung NJ Colea, connecta ko lang sa usaping pagbibigay ng mga requirements na madali na lang kunin. Ang dami nang nagawa yung mga mambabatas din natin. Saludo ako sa inyo. And even our president, dahil sila yung pumipirma dyan. Tulad nung, di ba, yung lisensya, ngayon 10 years na, parang gano'n, di ba? Yes. Oo. Parang mga ganun ba, Mm. na gusto ko yon yung mga naiisip nilang ganun na yung burden para sa isang aplikante, di ba? Oo. Para sa nagko-comply ng mga ganyan. Actually, isa pa sa mga... Oh, di ba? Passport. Yes, passport, oo. 10 years na rin ata. Yes, Oh, oo. parang ganun. So ito naman, parang hanggang nag-aaral kayo, hanggang K-12, isa na lang. Yes. At Ang gagamitin sana yun, daliin na rin yung desisyon kung alisin yung K-12 o hindi. Oo, sana. Oh, sana. Para hindi na maabutan. Actually, isa pa sa mga innovations na in-implement yan, ngayon innovation, sa yan. DepEd Kapabrito Ajay, binawasan na rin yung mga subjects ng mga learners natin. O anong nga nabawas? Oo, tulad sa kinder, 6 na lang na mga subjects. Literacy, language and communication. Number 2, socio-emotional development. Number 3, values development. Yun, importante yes. yun. Kasi sa ano ka pa lang, sa Oo, murang dapat edad, matuto diba? ka na. Matuto ka na. Number 4, physical health and motor development. Number 5, aesthetic and creative development. And number 6 is cognitive development. Oh, ganda yan. Oh, Sa grade 1 naman, 5 na lang na subjects. 5 na lang. Oo. Oh. Math, GMRC, Oy. language, reading and literacy, tapos makabansa. Makabansa. O yun, dapat hindi yun hindi yun maalis. Yes, ganun din Wala sa na yung grade 2. yung mother tongue, wala na. Wala na Wala dito. na, inalis Baka na. doon sa makabansa yon. Makabansa na. In-integrate na siguro doon. Okay, nandun Okay. na. Sa grade 2 naman, Filipino, English, Math, makabansa at saka GMRC. No, importante yung GMRC. Pag wala ka niyan, tatanda kang balasubas. Yes. Ngayon, pagdating sa grade 3, madadagdagan ang isang subject. So, Filipino, English, Math, Science ang madadagdag. Makabansa at saka GMRC. Ano yan, grade? Grade 3. Okay. Pagdating mo naman sa grade 4 and 5, magiging 8 na ang subjects mo. Filipino, English, Math, Science, EPP, AP, Araling Panlipunan, MAPE at saka GMRC. Yung MAPE, ano yan about Arts. Arts. Yan. Sa grade 6 naman, ganun din, 8 pa rin. Filipino, English, Math, Science, Araling Panlipunan, pero meron ng TLE, ESP, at saka MAPE, na wala na yung GMRC. Ano, wala ba yung theology? Wala ba? Theology? About God, yung... Wala hindi nila. I-resist Kwan na lang di ba? yun. Kwan na lang yun. It's an arrangement between the church and the school. Kasi Okay. hindi naman yun yung para mag-resist ka, yun yung parang Yes. ginagamit Pero hindi araw-araw. Hindi araw-araw. Oo. May araw lang. Dapat lang, di ba? Yes. Ngayon, pagdating mo sa grade 7 to 10, ito na yung high school, Filipino, English, Math, Science, Araling Panlipunan, TLE, Values Education, at saka MAPE. Yun po yung mga bagong list of subjects. Yung
Wala na pati sa college yung additional unit din yun yung mga yung subject natin, Rizal, mga ganon. History na, wala na. Baka na-integrate na rin sa pagka sa history. Palagay ko Araling sa- panlipunan, parang ganon. Pwede sa Araling Panlipunan, ang, ma-integrate na bayani yun. natin. Oo. Pero sa La Union, Kapabrito RJ, may isang unique na policy dyan na ini-implement ngayon. Ano yun? I-implement ngayon sa DepEd La Union under the leadership ni Schools Division Superintendent Sheila Marie Premisias. At ito po yung no backpack policy. Uy. Oo. Ano yan? Sariling desisyon doon. Hindi naman parang lahat. Hindi DepEd decision? Tanungin natin ngayon. Oo. Tanungin Ay, natin bakit ngayon. makakapanayam natin? Yes, Kasi parang, di ba, bakit? Ano yung mga pwedeng malaman natin kung bakit bawal? Oo. Baka siguro, iniisip ko, baka pwedeng paglagyan ng kung ano-anong, di ba? Yes. Kung ano ang rason. Kasi kung yung, sakali. para i-describe natin sa ating mga tagapakinig, yung backpack na sinasabi ni Kapaborito Joseph, yun yung isinusot patalikod, di ba? Yes. Yung mga ganon na bag. Yan Oo. ba yun? Na-imagine ko lang. Yan yung backpack na yon. Na, di ba, yung sa atin noon, yung buted shoulder mo. Yan yung sinusot sa nasa likod. Yes, oo. So dinadial natin ngayon yung number ni Madam Sheila para siya po'y ating makapansin. Ayan, yan. Madam, si Joseph po ito. Joseph. Yes, good morning, Yes. Maestro. Yes. Good morning po, Magandang Madam. umaga. Yes. Mga kapaborito, para formal po yung dating natin. Nasa linya po natin ngayon si Dr. Sheila Marie Premisias, ang ating Schools Division Superintendent sa La Union. Madam, kasama ko po dito ngayon sa ating Liknaay Valley si Kapaborito RJ Jimenez. So, bago po ang lahat, ang inyo po munang pambungad pagbati sa ating mga mag-aaral dyan po sa La Union. Maestro, magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig sa iyo, no? It is SDO San Fernando City, Maestro. Iba yung La Union. Opo, Yeah. oo. San Fernando. San Fernando City Morning, pala. madam. Oo, sige. Yes. Kumusta po ang first day of classes sa San Fernando City, Madam? Okay, very successful. Actually, lahat ng may mga na-deploy kami na taga-DO na talagang pupunta sa mga schools to monitor ano ba yung problema, ano ba yung nakikita nila. I'm now here at La Union National High School, yung pinakamalaking school dito, at nakakita ko napakaganda ng opening, Maestro, yung disiplina ng bata, nakalinya, tapos during flag ceremony, ay talagang nakikinig sila and made some announcement sa kanila at okay, Maestro. Ilan po yung enrollment natin ngayon, ma'am, this year? Actually, last year is umabot na tayo ng 50,000 plus. Most likely, hindi naman siya nabawasan. Pero patuloy pa naman yung enrollment. Tatanggapin pa rin namin kung sakaling may parating pa. Ay, may napag-usapan kami dito ni Kapaborito RJ, Madam, na may mga bagong policy patungkol ang DepEd patungkol sa enrollment, lalong-lalo na sa pag-submit ng mga documentary requirements. Yeah. At pakilinaw na lang po ulit, Madam, para mas malinaw po sa ating mga magulang at mga mag-aaral. Actually naman, di ba January pa lang may pre-enrollment na yung mga bata na incoming grade 7, incoming kinder, pero yung mga bata na nandito na sa mga schools, parang pre-enrolled na yung mga yan. So wala nang problema. Ang nagiging nagiging challenge natin dito sa incoming kinder at incoming grade 7. So doon, meron January pa lang tinitignan na yan, Maestro. Meron na tayong pre-enrollment na nangyayari. Kaya itong pasukan, hindi na masyado yung enrollment na pinag-uusapan. Talagang pasukan na talaga. Oo. So naka-enroll na sila lahat niyan. Most likely, Maestro, kung sakaling may bago, ito yung mga transferees na ina-expect natin na siguro galing Manila, papunta na ng probinsya, o yung mga may umalis din, change of residence, yun ang mga tinitignan natin. Madam, may napausap-usapan ngayon sa social media, yung inyo pong circular memorandum patungkol po dito sa number 321 dated June 13, 2025.
Ito po ay in connection with Bantay Paaralan Ligtas Kabataan Program, yung no backpack policy. Pwede ho bang pag-usapan natin yon, Madam? Actually, nag-release kami ng clarificatory memorandum on that kasi parang na-highlight lang yung no backpack, no backpack policy. Pero meron pa ring backpack, kaya lang yung hindi na lang iuuwi. Kasi ganito yun, Maestro, no? Apo. That resulted with our committee hearing, nung nag-hearing kami, na ano yung gagawin namin sa rampant, I say, hindi naman rampant siguro, mga sitwasyon na may mga vaping, may naninigarilyo yung bata. So, I was with my team, nung nag-committee hearing kami, hindi lang yun ang lumabas. May mga mas matitindi palang sitwasyon like yung isang school, isang box ang na-confiscate na knuckles, ice pick, kutsilyo, Dami. may isang school din na may baril. So nasa shock ako. And then, alam mo ba, Maestro, yung pumasok sa akin, yung mga nangyari sa dating division ko, alam mo ba yon, yung may barilan sa school, tapos yung isang bata, in-ice pick niya yung kaklase niya, namatay on the spot, tapos yung nagsuntukan, bakit biglang natumba, yung pala, yung pinansuntok niya, knuckles, namatay din on the spot. So biglang, ay oo nga, no? Kasi hindi ko naman maiisip ito, hindi naman namin maiisip kung wala yung hearing na nangyari. And then, nagkaroon kami ng brainstorming ng mga team, and then naisip nga namin na yung backpack, baka pwedeng iwanan na lang sa classroom. Di ba? Mapapansin mo, nagpo-post ang mga teachers, yung setup na yung libro, di ba? Libro, ang dami-dami, bibigay sa mga bata. So sabi ko, instead na iuwi yung mga libro, ilalagay na lang sa backpack at mag-stay na lang sa classroom. Kasi ang pinag-aaralan namin, Maestro, kung 10 libro yan, 10 iuwi nila with the notebooks, tignan mo kung gaano kabigat yun. Ang tanong ko sa mga teachers, yan ba talaga ganyang karami yung iuwi nila? Ganyang karami bang assignment yung ibibigay? Hindi naman daw. Kasi meron ng memorandum na wala ng assignment weekends and then i-minimize na lang pati yung performance task kung maaari gawin na sa school. So, yun ang naisip namin. Tapos napansin ko nga sa mga bata, which is napapansin din na nagka-scoliosis na health reasons na rin ang nakita natin. Tapos napansin din natin na minsan ang mga sumusundo sa mga bata, yung mga kinder grade 1, mga lola at lolo. So isa rin yun na nahihirapan. So tinitingnan natin yung possibility paano tayo makatulong sa mga bata. So ang advice ko dito, iwan na lang yung libro. Tapos kung ang teacher ay magsabi naman na ang basahin ay page 50 to 55, pwede naman i-ano na sa messenger yon o pwedeng picture na ng bata para iiwan na yung librong mabibigat. Yun naman ang intention natin. Maestro. And ang suggestion ko lang naman, kasi may mga nagbibigay din ng mga LGU natin, may mga nagbibigay din na other stakeholders, magbigay na lang sila ng clear envelope, yung expanding envelope. Baka pwedeng yun na lang ang dadalhin ng bata araw-araw para hindi mabigat. At makikita natin na walang sigarilyo, walang vaping, wala yung mga ice pick na yan, hindi na nila kayang itago doon sa clear na expanding envelope. Yung ang ginagawa natin dito, Maestro, preventive measure. Nagiging proactive tayo sa mga possible na mangyayari. You know, because life is priceless. Sino bang may gustong nanay na may masaktan yung kanyang anak? And then rampant ang bullying ngayon. Kaya medyo alert yung mga bata na meron ng tumitingin sa kanila with that program na Bantay Paaralan Ligtas Kabataan. Kasama ko rin dito, Madam, si Kapaborito RJ. Kapaborito RJ, baka may tanong ka kay Madam. Yes. Hi, hello RJ! Kumusta? Madam Beautiful. Kasali po ba ang PTA sa usaping yan, Madam? Ano po yun? Yung mga magulang, kasali po ba sila sa nangyaring mga usaping ganyan? Ganito, actually, ipapaliwanag yan ng mga advisors. Okay. Pagdating ng ito nga, pasukan na, medyo napaaga lang kasi parang
naging excited tayo na sa pag-release. But definitely, magkakaroon tayo ng audience sa mga magulang, i-explain na sa mga advisors. Actually, ako kanina, with the students ng La Union National High School, ay na-explain ko sa kanila. And then, sinabi ko, sinong may gusto, parang positive talaga, almost positive naman sa kanila, yung sitwasyon na gano'n, na hindi na sila magdadala ng maraming mga dadalahin, maiiwan na sa classrooms, yung mga libro at saka mga notebooks nila, kung hindi naman kailangan the following day. Yes. So- Yes, maganda yan partner Madam, good morning. Maganda yan dahil pagka yan naging successful, magiging ano kayo? Kayo ang modelo diyan. Oo. Oo po. At siguro, it's a wake-up call na rin kasi nakita rin natin sa ibang bansa, no? Marami nang nagpapatupad yung no backpack because of, yung nga, di ba nakita nyo sa ibang bansa, nagkaroon ng alam mo na, yung insidente ng barilan, yung nakikita yung bullying, talaga makikita mo yung bullying, baka hindi rin natin alam, hindi lang siya vaping, hindi lang siya sigarilyo, baka pinagbabawal na gamot ay meron pa, baka mga droga meron pa. So alam mo ang inano ko Maestro and RJ, pinalakas namin yung SSLG, parang sila ang magre-report sa mga kaklase nila kung sino yung mga naninigarilyo, nagbi-vape, parang magiging pulis sila sa kanilang mga kaklase at i-report nila sa kanilang mga advisors kasi we're not only concerned sa ilang mga bata. Syempre, sila rin pinoprotektahan nila ang sarili nila. Kaya kailangan talagang kapit-bisig na dito, Maestro RJ, na itong programang ito ay maipatupad natin ng maayos at maipaliwanag. Yes, ang sinasabi natin, meron pa ring backpack, pero gagawin na siyang locker sa mga classrooms. Iiwan doon yung mga libro nila na hindi naman talaga kailangang iuwi, isisecure doon kasi wala naman siguro magnanakaw ng libro, no? Syempre, yung mga valuables pa rin nila, iuuwi nila. But we highly encourage talaga na maging clear na para madali. Kasi tingnan mo, itong La Union National High School, sabay-sabay, 2,500 ang papasok. Titingnan mo, isang guard, dalawang guard. Actually, I requested already police presence sa mga schools na merong mga insidenteng ganun at nagpapasalamat ako sa PNP na maaga nga sila at nandito sila. And we will be requesting also to mobilize all the tunnels in all the schools, 33 schools, na part ng Bantay Paaralan, Ligtas Kabataan program namin. Okay. Actually, ma'am, isisingit ko lang to. Very alarming din kasi yung lumalabas ngayon na tumataas ang bilang ng mga nagkakaroon ng HIV. And Exactly. at may mga kabataan, mostly kabataan involved sa mga eskwelahan. Meron ho din po kayong preventive measures regarding this, madam? Actually, isa sa programa namin, yung Spiritual and Moral Recovery Program. Isa rin yan na magbalik loob sila sa Diyos, pagmamahal sa bayan, pagmamahal sa kapwa, yan ay ituturo. Kasi it boils down to character and discipline of our students. Sabi ko, kakayanin namin na hindi namin kakayanin mag-isa, mga teachers, but we will be needing the religious sectors. Kaya nakikipag-usap na tayo sa iba't ibang religious sectors. At syempre, ang CHO, kung paano ang gagawin. Kaya iba't iba rin na mga agencies ang nakikipagtulungan kasi nakita nga natin yung problema. So gagawan natin ng paraan paanong itong mga batang ito hindi lang maging magaling, kundi maging mabuting tao rin. But ang sinasabi ko nga, RJ and Maestro, we can only do so much for the school. Ang problema kasi paglabas na ng school. Yes, di ba? Paano yung disiplina ng mga magulang sa kanila? Anong pinapakain nila? Tapos sa paglabas ba ng school, wala bang nagtitinda ng sigarilyo? Wala bang nagtitinda ng mga vape or mga ganyan? So kailangan natin yung iba't ibang agency to enforce the law. May mga batas tayo dyan. Kailangan lang i-enforce nila yung batas. Yes, Kailangan nilang makipagtulungan. Kasi it takes a village to raise a child. Lagi nating sinasabi yan. So hindi lang trabaho talaga ng mga guro. Okay, Kapaborito RJ? Yes. Okay na. Okay. So, at least malinaw, madam, yung inyong policy ngayon, ang no backpack policy, siguro kailangan lang malinawan yung ating mga kababayan para ma-absorb nila kung ano yung purpose at adhikain ng policy na yon.
Yeah, kung makikita mo sa clarificatory memorandum ko ng 322 Series 2025, malinaw doon kung ang dadali nila, yung mga large backpack nila, iwan na lang sa classroom. At Yes. kung maaari, ang dadalhin lang nila is clear envelope lang para hindi masyadong mabigat. That will help them also na hindi magdala ng mga mabibigat, at that will help the school na mas madaling ma-implement yung security and safety nila. Hindi na matagal, hindi na masyadong maraming tinitingnan kasi doon pa lang alam na ng mga bata na may tumitingin. May police, merong ganito, ibig sabihin hindi na talaga ako magdadala ng mga ganito kasi alam nila na meron akong dinada. Parang fear nila na may nagbabantay na. One reason na yan, sila mag-iisip na hindi na rin magdala. Ayan, okay. Okay. So, Yeah. Ma'am, let me also take this opportunity to congratulate you on your promotion as Ay, thank Outlets you. Schools Division Superintendent of San Fernando City. Congratulations! Yeah, ma'am. thank you. Yes, Yung nga eh. At medyo mapalad tayo ang promotion natin na ay nanggaling dito sa San Fernando City sa La Union. Yes. Kaya tayo na-promote. Yeah. Opo. And congratulations din sa good performance ng San Fernando City sa karatapos na palarong pambansa, ma'am. Yeah, nakakuha tayo ng gold, although hanggang natin mababa because ito nga nakikita natin is kailangan natin paigtinin yung sports program ng San Fernando. At ang kaigihan nito, meron silang sports development team dito sa San Fernando, at kami nga ay nag-uusap and we plan to have a Olympic-sized swimming pool, at may Wow. plano rin kami na magkaroon na ng oval dito sa pakikipagtulungan. Everything is pinag-uusapan. At least ngayon, pinag-uusapan na kung paano namin mapapaganda ang sports. Kasi ang iniisip ng San Fernando, nung lahat ng bata ay hindi maiiwan, hindi naman lahat magaling sa akademiko, may magaling yan sa sports. Ipaparamdam natin ng mga batang hindi magaling sa akademiko ay meron pa rin silang lugar sa paaralan. At yan yung sports. Yan, okay. So malinaw po yan. Ma'am, thank you so much for your time. Alam namin, first day of classes ngayon at busy kayo sa pag-ikot sa mga schools. At sana maging maayos yung ating mga programa para sa mga bata this year. Yeah, thank you, Maestro. At least napakinggan tayo. At yung sinusulong nating no backpack, San Fernando lang po yon. Pag i-adapt ng iba, okay lang yun. Akala ko nga nagiging DepEd policy. San Fernando lang po yon. Yun. Okay, yan ang malinaw. Malinaw, okay. Thank you, ma'am, and good morning po sa inyo. Sige po. Thank you, Maestro and RJ. Maraming salamat. Okay, thank Salamat you. po. Sige po. Okay. Okay. So yan po mga kapaborito ng ating Schools Division Superintendent, co-curricular San Fernando City. At saka maganda yun. Ito, bigyan muna natin ng konting kasi yung sinasabi ni Madam Sheila is yung nasubukan ko rin yun yung envelope na plastic, yung transparent, di ba? Kitang-kita yung nasa loob. Kasi yung bata kong minsan, tulad nga ng mga apo ko, inaawa ko dahil ang bigat-bigat, nabukot la. Totoo yan. Daming nakalagay doon sa kanyang backpack na Yes. bag. Oo. Actually, Baton to Calamor. may Oo. mga private schools na ganyan ang policy nila. Banggitin ko lang yung schools ng mga bata kapaborito, Ajay, dyan sa may Northfield Academy, dyan po sa may Barangay Tapuac sa Lucao. Ayun, Barangay Lucao, I should say. Diba? Lukaw na yun. Lukaw na yun. Okay. Ang policy nila is ganito. Bawat bata may kanya-kanyang tawag nito. Locker. Ayun, dapat ganun yun. May kanya-kanya silang locker. At sa kanilang locker, doon nila nilalagay yung mga books nila. Yes. At kukunin lang nila yung books Kung ano yung kapag kailangan. magkaklase na Yes, sila. oo. Or kung may assignment sila, kukunin lang yung ano yung kailangan. So they do not have to carry their books every now and then napapasok sila sa Yes, school. ang Because if you have to bigat-bigat carry that books, Mhm. lahat ng books na yon, ang bigat. Ay, ang sila. bigat. So maganda 'yun. Sana maging successful at maging modelo nga yung San Fernando para maipatupad lahat. Baka makita ng DepEd diyan, baka gagawin rin sila ng national policy sa patungkol DepEd dyan. about that. Oo. Oo, okay, maganda 'yun. So at least malinaw po yan mga kapaborito, lalong-lalo po dyan sa party po ng San Fernando City, La Union. Magpapatuloy pa ang Liknaay Balay, kaya rin na sa rin pakabatan, paimano, malala po din sa rin manangantabay.
ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus.
matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa Lignay, bali at ating tinagagi kalup kantabi ni siyempre sari magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Kansay magtarilingkor, magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello. Nandito pa kami.
Bakit nandito? Hindi, may mga alam mo na, yung mga pagkalat ng mga balita. Ganun ba? We are still surviving po. We are still surviving and we're trying. Sumusuporta sa atin, di ba? Yes. Yung mga gusto pa lang, yung cellphone namin, baka gusto nyong sumikat, yung negosyo ninyo. Oo. 0945-183-4352. Yung mga Yes. gustong magpa-ads. Please feel free. Sa ako naman, 0991-934-9218. 0991-934-9218. Yan. Hello, good morning kay Sir Bernard Masaoy, Masantos San Maabi, Kakabasan na Lunes, Sir Jobac, Sir Ajay, Kanto, Ontan Matagkinan, Sir Maxi Solis. Good morning po, Sir Joseph, Sir RJ, paborito, God bless po, Kanto, likewise, Sir Maxi. At siyempre kay Sir Jerome, tani pababasa tula. Hi, Daddy Don Joseph Kanilang Bakani. Kanto, Daddy Don Renato RJ Biray Jimenez. Kanto, kompleto na yan. At your service always. Kanto, and Manager Daddy Don Joey Baby de la Cruz. Tanja Technical Control. Engineers Richard Olanday, Nixon Dakal. Have a blessed Monday ka paborito, Kanto. Talagang memoryado ma. Gaspar family at Kalit Binmaloy, good morning. Tan Eco family, Ditanad, Lungos, Kalasyaw, Pangasinan. Araya, talagang nakatutok sa atin. Good morning, magandang umaga po sa inyo. At sa mga mainit pa rin po mga balita po natin, siguro bukas pag-usapan natin, mag-interview tayo ng taga-Israel. Oo nga di ba? OFWs natin. Yung Iran na naman ang kalaban, di ba? Oo. Kaso ang Israel kasi, ang sinasabi ng Iran, oy Amerika, tinulungan mo si Israel na naglunsa ng mga missile. Sabi naman ni Amerika, hindi. Pero pag ginit mo yan, sige ka, kung ano na Amerika mo. Mahilig kay gira. Lanti. Ay, Socialist Triangle. Ay, nako. Wag na kayo mag-isip ng gira. Santabi nyo na yung mga pride na yan. Saka ang Israel, daming kalaban. Alam nyo kasi yung Israel, siya yung isang Katoliko doon sa lugar nila sa Middle East, di ba? Yes. Palibutan na Islamic countries, di ba? Yes. Kaya, Holy Land nga yan, Israel. Yun. Medyo masalimuot na ang daming kalaban. Issue. Mga issue Hamas, Pakistani, di ba? Pero believe ka Paborito Jay. Iran na naman. Kung titignan mo sa mapa, maliit lang yung Israel. Di ba napalibutan ng napalibutan ng malalaking mga bansa na Islamic countries. Pero hindi nila matumba. Siya lang yung nag-iisang Katoliko. Yes. Yan nga yung Holy Land nga di ba? Yes, nandyan. So, by tomorrow siguro, abangan po ninyo, may makakausap tayo. Nako, ayaw ko nang maalala yung mga kababayan natin. Di ba yung taga Binmalay, yung unang nasawi dyan? Nako. Yung mga OFWs natin. OFW, nako. Sana, although nitong nakarami, mga 4 na nasugatan, pero sana wag na madagdagan. Pag pinaplano na namang mag-retaliate yung Iran, nako. Ay, nako. Ayoko nang ganun. Nababalita na gano'n. Kaya yung isyong panlabas din natin sa Pilipinas, diba? Sana magkausap na at wala na yung mga kinatatakutan na pwedeng itirak na giyera, diba? Sabi naman ng China kasi, ba't mo inalaw yung mga, diba? Magmansa na magpunta dito at magsagawa ng ganito, diba? Well, sabi nga ni Defense Secretary Gibo Chodoro, bagamat magkakapitbahay tayo, we have to remember, we are all sovereign. Oo nga we are all sovereign. We have our own laws. We enjoy our own freedom. And sabi nga natin, we are all independent. Yun nga yung ginigit naman natin na galangin nyo din yung soberanya namin. Yes. Di ba? Parang gano'n. Di ba? Hindi naman kayo kinakante. Hindi naman tayo yung, di ba? Hindi naman tayo nagpo-provoke. Nagpo-provoke yun. Di ba? At hindi tayo, higit sa lahat, hindi tayo nananakot. At saka yung madaling intindihin dyan, yung lupa, may Timuboy, isla. Yes. Scarborough Shoal, Kantura. Wala Philippine responsibility yun, di ba? Tignan nyo yung guhit. Oo, tama yun. Nasa natin yun? Sabi nga ni Secretary Gibo, respetuhin nyo na lang yung on-close. Mayroon di ba? Ayun, di ba? Mayroong ruling na dyan. Oo,
kung ano yung mga nandyan, wag nyo nang pagpilitan, wag nyo nang sakupin. Kasi diyan nag-uumpisa Yes. yung away. Yes. Siyempre, mo magagalang ay kinmi. Di, siyempre, umpyok kami, di lamos-lamusun mo kami. Kwan mo. Siyempre. Siyempre, yung tulong ba't iraya, so kaalyadon bansa. Bawalan mo kami, kwan. Ante. Si kati pa masangagan tumot may sakay. Akin siri na inabulian mo ran, ta piano, bali-bali relasyon tayo, bali-bali relasyon tayo, di ba? Puro-purubok ka la, bubulin mo, kung may sakay mo, niran. So, hindi rin pwede. Hindi rin pwede. Okay. So, pag-uusapan po natin. Ang lamus-lamusan. Wala mo't iray mangi depensa siya. Parang gano'n. Kasi pag walang mga yun, kayang-kaya. Correct. Di ba? Sa bagay, kapaborito RJ, ganun yun eh. Para agdak lamus-lamusan, you have to show them that mabiskag ka mo. Siyempre, ganun lang yun eh. In the art of defense and war may and defense. kondalante, mansibag-sibagan ka mo. Yun. Ay, nako. Anyway, speaking of mansibag-sibagan, kapaborito RJ, pag-uusapan po ngayong hapon, dyan po sa Sangguniang Panglungsod, dyan siyudad na Dagupan, kapaborito RJ, may sakay ordinansa. This is an ordinance strengthening the operationalization of freedom of information and providing for a mechanism for the disclosure of public records in the city of Dagupan and providing penalties for the violation thereof. Sinong may sponsor? Ang sponsor nito, si Councilor Red Erfi Mejia, siyang author. Nagtatrabaho pa rin baka akala nyo tapos na yung termino nila. Ang mga co-authors po dito, si Councilor Maria Librada Reyna, Councilor Alipio Serafin Fernandez, Councilor Celia Lim, Councilor Alvin Coquia, Councilor Marilu Maria Lourdes Fernandez, at si Councilor Victoria Zarina Lim Acosta. Ayan, patapos na yung termino ng mga yan, pero gumagawa pa rin ng mga makabuluhang mga batas. Yes. Kasi ordinansa yan batas yan. At saka sakop ng ordinansang ito, yung mga provisions ng halimbawa right to access to information, kung saan nakasad din yan yung duty ng City Information Officer ng lungsod ng Dagupan. And then yung automatic disclosure of public records gaya ng annual budget, annual procurement plan or procurement list, special education fund income and expenditure estimates, statement of debt or services, kanto, annual gender and development fund utilization, statement of receipts and expenditures, quarterly statement of cash flow, items to bid, report of special education fund utilization, bid results on civil works, goods and services, and consulting services, abstracts of bids as calculated, component of the internal revenue allotment, supplemental procurement plan, if any, and local disaster risk reduction and management fund utilization. Yun. Para sa kabuuan yan, ang gusto nila maging transparent lahat. Transparent lahat. At may gagawin din yung CIO na para yan mai-report sa taong bayan, ma-access nila, ika nga. Yes. At makita nila kung may questionin, doon na lang. Yan na lang. So pag covered yan ng ordinansa, wala kang maisasite na parang hindi po pwede. Dahil may yung right to privacy. Privacy, oo. Actually may mga records na confidential na tinatawag. Although dito sa ordinansang ito, meron din silang introduce na exemptions for confidential records. Yan. Pero pagka mga naman, kailangan na ipaliwanag at ipakita yung kung paano ginagastos yung pondo, di ba? At yung karapatan ng mamamayan na malaman. Yun yung gusto naman nila na maihayag. Yes, kasi meron yung presumption of freedom of information. That all official records, public records, and information shall be presumed open and accessible to the public unless they are deemed confidential pursuant to the immediately succeeding section. Meron din. Meron ding mga excuses. Oo. Ibig sabihin na kahit na public documents yan,
pwede May rin confidentiality. may confidentiality. Tulad sa sa police blotter, 'di ba? Off record para sa media, Yun, parang oo, ganun. May oo. nabasa kang ganun. Wala. Hindi, meron sa sa police blotter. Ay, oo. Noon, 'di ba? Sa Yes, police blotter. sa police blotter noon. Mayroon silang isusulat doon. Yes, Kaya tayo naman na police reporter, syempre maintindihan naman natin. Yes, oo. Actually, hanggang ngayon, lalo lang ngayon kapaborito RJ, pati pangalan ng tao, ang ngalig dalabit. Dalabit lang. Kaya nga pag may mga news kayong naririnig, kasi nga yung mag-apply kasi dyan yung kahit na sabihin mo nang siya yung suspect, di ba? Hindi pa po yan ang korte lang makapagsasabi na talagang may siya kasalanan. May kasalanan siya. Kaya nga, minsan, yes. yung yung tinatawag na presumption of innocence. Yun, So, because of that, hindi natin basta-basta mababanggit yung pangalan kasi pag nabanggit mo na yung pangalan, ang presumption ng perception na. Hindi presumption na. Ang perception ng tao, siya na. Siya na. Dahil nabanggit na. So, iniiwasan natin yun. Pero dapat intindihin ng mga tagapakinig natin at masabi rin sa kanila na pag sinabing suspect pa lang yan. Hindi pa siya yung talagang, di ba, gumawa. Hindi nangangahulugan na siya yung gumawa noon. Guilty na siya. Di ba? Parang ganoon. Yun. Ipuprove pa sa korte kung siya nga ang gumawa o hindi. Yan sana maintindihan din natin yan. So, ano po yung mga exemptions na sinasabi na para hindi ma-violate yung confidentiality? Ito yung exemptions. When we talk about personal medical records, that is an exemption. Hindi pwedeng ipaalam yon. Hindi pwede. Hindi pwede. When we talk about personal information of students, including grades and disciplinary records, but not including information on public scholarships and benefits that the students may have received from the city government, confidential din yon. Okay. Tama nga naman. Yes. Parang ano na yun yung privacy na yan, di ba? Dahil pagkatao na niya. Yung mga information failing under intellectual property rights and trade secrets pursuant to existing law, confidential din yon. So, meron din naman palang yan. Meron din. Hindi lahat may exception. Yes. Lalo na yung mga communications na related to litigation, hindi pwedeng pag-usapan yon. Mga law enforcement records, hindi rin pwede. Security and emergency plans and procedures concerning public buildings, activities and participants, di rin pwede. Identify and personal information o identity and personal information of any person who furnishes information of violations of law, pwede rin itago natin. Tulad sa ating kapaborito RJ, yung source namin, di namin pwedeng ganot talay ka na. Hindi namin pwedeng i-reveal kung sino yung source. We also have to protect our sources. Yes. Okay. So, yung mga personal contact information, mga other information considered confidential pursuant to national law or jurisprudence. Yun po yung mga tatalakayin mamaya at 2 p.m. Diyan po sa may sangguniang panglungsod. Susunod na po mga kapaborito, ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalo pa kanta may lalangulad ng Dai Bale, sa rin magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always. Tansay magtarlingkor, magtarian kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kantabe timod at technical side. Siyempre sa Imanangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Tansay the only one, Engineer Nixon Dakal. Sipo bukas mga kapaborito, dito lamang sa Liknay Valley, DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ang puta-putang